Ay mga Ibon, welcome back po sa channel natin. Ibon at iba pa, sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na po kayo at syempre pakihit na rin po yung notification bell para syempre updated po kayo sa mga videos na ina-upload natin every week. At huwag pong kalimutang i-follow, i-like and share yung Facebook page natin, Ibon at iba pa po, kasi doon po tayo nag-update. Pagka meron tayong gustong ipamigay, dun po tayo nagpo-post sa Facebook page natin. At sa mga Shopee supporter pala natin, nagpapasalamat po kami sa inyo ng sobra-sobra kasi dumadami na po tayo. Salamat po sa suporta nyo. Salamat po sa mga magandang review nyo na nasubukan nyo na yung patoka at yung mga produkto natin doon sa shop natin. Okay, ngayong week na to mga kaibon, napakasimple lang pero napakaganda ng topic natin mga kaibon. Request actually to ng isang kaibon natin mga kaibon na i-flex daw natin yung simpleng project natin sa 2025. Ano kaya magiging project natin sa 2025 mga kaibon? Actually, dadalawang isip ako na ipakita to pero syempre since na request to o sinabi to ng isang kaibon natin, sige po, ipiflex natin yung project natin for 2025. Dalawang parisan lang ipiflex natin mga kaibon. At bago nating simulan yung mabilisang flex na yun mga kaibon, syempre shoutout po muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Okay mga kaibon, ngayon syempre shoutout na po natin yung mga solid supporter natin. Maraming salamat po sa suporta nyo. Unang-una sa lahat, syempre, PPSM Boards Incorporated, kay Sir Kaibon Dicky Lennon, Aldrin Martinez, Dan Katian, Antpolin Avery, Silverio Magbanwa, Eli Sarmiento ng Pampanga, Angelo Villena ng Cabanatuan, kay Kaibon Jobert Casal JTV, pasuporta din po mga kaibon. Regs and Zach Avery ng Eastern Pangasinan, Elmer Sinidosa ng Bainoan ng Rizal, June Ramos of Bukawe, June Natada, Ricky Jael from Iloilo, Rolin Fernandez, Tatay June of Lower Antipolo, Eric Queens, JTJ Mini Avery ng Muntinlupa, Fritz Sepia Avery, Frank Aguilar ng Bainoan ng Rizal, Alan Nasty Avery ng Las Piñas, Family Esperagera at ang pamilya nilang sila Rowena, James Betchay, Nino Luis, GPG Avery ng Pampanga, Rico Nilasca, mga mag-iibon ng Libis Pure Gold Tulya Ali, mga mag-iibon ng SLH Romy Masangkay, Ray Arca, Sable Lutino, Edrum Mini Avery ng Marikina, at anak niyang si TJ at si Jace Avery, Mini Avery. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay mga kaibon, ito na yung mga project natin for 2025 as requested ng isang kaibon natin. Ano daw yung mga project natin na mga nakatago dyan sa munting Avery natin for 2025? Sige po mga kaibon, ipisa na natin gagadaga dito sa dalawang ibon na to. I-ID natin at check natin kung ano yung magiging project nila. Buksan natin tong isang o tingnan natin tong isang ibon na to mga kaibon. Ito ay isang Aqua B1 Opa Pale SL o Pale Faded mga kaibon. May kargang bronze follow na to mga kaibon. Yan po, kung makikita nyo. At yung flight feather siya mga kaibon, napakaganda. Pale faded kasi, okay? Yan, napakaganda. At hen po yan mga kaibon. Ito po yung kaparis niya. Ito po yung kaparis niya, Aqua B1 Opa Pale SL faded din. Yan po, napakagandang ibon. Kaso Y-wing to, pero okay na lang din, wala naman problema kahit Y-wing. At yung unang project natin for 2025 mga kaibon is napakasimple lang po. Homozygote Pale SL Faded Bronze Follow. Ito po yung unang proyekto natin sa 2025. At ito po ay cock, yung Y-wing yung cock. At sana po maging successful yung breeding natin. Actually pinagpaparis pa lang natin to mga kaibon kasi
yung cap. Ito po ay may kapares pa ngayon. At ito po yung hen, medyo molting na at nasa flight cage na to mga kaibon ngayon. Napakalaking hen, sobrang laking hen na to. At baka 2 to 3 weeks from now, ganda, isasalang na natin to or ipagpapares na natin to mga kaibon, para makastart tayo ng 2025 natin na maganda yung project natin mga kaibon. Sobrang ganda ng mga ibon na to. Homozygote, aqua, opa, pale, SL faded, bronze fallow yung project bird ng dalawang to mga kaibon. Gandang ibon nito mga kaibon. Abang-abang tayo nito. At pagka may napaanak na tayo nito mga kaibon, siyempre ang una makakakita nito, siyempre kayo. I-flex natin to sa inyo mga kaibon. Okay? Sunod tayo sa pangalawang project natin mga kaibon. Ito, malupit na project to. Alam ko may mga naka-project na nito ngayong year, may nakapagpalabas na. Kaya dinagdagan na natin ng karga mga kaibon para kahit papano meron na tayong magandang proyekto o magandang aabangan na nakaka-excite, na nakakabang-abang kumbaga sa taong to, sa breeding season na to for 2025. Unang-una sa lahat mga kaibon, i-flex natin to. Ito hen po to mga kaibon, deck yellow face. Yan, napakaganda. Split na to sa ino mga kaibon. May kargang ino na po to. Yellow face na po siya. Napakagandang ibon. Deck opaline pala siya mga kaibon. Tingnan nyo yung buntot. Yan. At actually matured na to mga kaibon. Nasa 8 months old na to. Kaya panalang na talaga to mga kaibon. Sobrang panalang na to. Pinagpapares na natin ngayon to mga kaibon. Hinihintay na lang natin magpares. Actually ano na to may kapares na to. It's just that may biglang dumating na ibon na naisipan natin i-project. Kaya yun, baklas ulit, tapos papares ulit mga kaibon. Okay? Unang ibon, hen po siya. Deck Odesino, opaline yellow face, split na po sa ino mga kaibon. Napakagandang ibon. Sobrang gandang ibon. At ang kapares niya mga kaibon, tingnan nyo, napakaganda. Kunin natin. Medyo ano pa, medyo yan, napakaganda mga kaibon. Medyo ayaw pa magpakuha kanina. Yan yung kapares niya mga kaibon. Ilawan natin. Tingnan nyo yung mata mga kaibon. Yun. Ano kaya ang ID ng ibon na to? Yan yung mata niya mga kaibon. Napakaganda. Okay, i-ID na natin yung ibon na to. Okay, ang ibon na to mga kaibon is bagong labas pa lang to sa mga iba. Ewan ko, mayroon na yung iba dito. Pero alam ko maraming yung breeder nito na mayroon na to. Ang ibon na to is Green Opa Pallid. Green Opa Pallid to mga kaibon. Ito yung pallid na sinasabi nila na maraming nangangarap na nito. Pallid, napakaganda. Sobra sa personal kung makikita nyo lang. Yan po, yung paa niya. Yan po, yung paa niya mga kaibon ng pallid. Ayan, ilawan natin para makita. Yan po, yung flight feathers niya. Napakaganda, napakagandang ibon. Ulitin ko mga kaibon, Green Opa Pallid, cock to mga kaibon. At possible split yellow face na to. Possible split ino na to mga kaibon. Napakagandang ibon, sobrang ganda sa personal. Tsaka, tingnan yung mata. Hindi mo na kailangan ilagay pa sa ulo ng ibon para makita mo na pula yung mata ng ibon. Yan po, makikita nyo na ilawan nyo lang ng ganyan, kitang-kita na agad. Okay, napakagandang ibon. Sobrang napakagandang ibon. Yan po, yung flight feathers niya, kung makikita nyo. Ganyan po, ang flight feathers ng pallid. Parang faded. Yan po, parang faded siya na pinaghalong dun
Ganda. Ganda ng flight feathers niya. Sobra, oh. Yan nyo. Yan. Ganda mga kaibon. At yung paa niya nga, ganito. Yan. Cock po to. Cock po tong ibon na to. Ibig sabihin, magpa-project na po tayo mga kaibon ng... Ang ipa-project na po natin sa parisang to is yellow face o paino pallid. Sex link. Kasi ang pallid sex link. Kasi ang pallid natin na visual cock. Sex link hen. Pagka hindi nag-visual pallid, automatic sex link cock. Ibig sabihin, split na siya sa pallid mga kaibon. Alam ko may magtatanong, sir, paano sir kung naglabas na ng visual na red eye? Kasi yung project nga natin is yellow face o paino pallid. Paano sir kung yun na po? Paano mo masasabing pallid yung ibon? Kasi red eye po siya. Kasi di ba yung pallid, sabi nyo, iniilawan ng mata para makita. Madali lang po mga kaibon. Sobrang dali lang po kasi po, gaya ng sinabi ko kanina, yung pallid po, sex link. Ibig sabihin po, pagka nagkaroon tayo ng green o pag nagkaroon tayo ng opa, yellow face, ino, pallid, automatic po yun mga kaibon. Lahat na pina-DNA natin na nag-hen, automatic pallid na po yun mga kaibon. Ganun lang po kasimple. Pag pina-DNA natin, lahat na nag-hen, matic pallid. Pag pina-DNA natin, lahat nag-cock, automatic split na sa pallid mga kaibon. Ganun lang po kasimple mga kaibon. Kasi alam ko magtatanong kayo, paano kung nag-red eye na? Yun po yung kasagutan doon mga kaibon. I-DNA lang natin. Pag nag-hen, automatic pallid kasi sex link. Pag nag-cock, automatic split sa pallid na. Ito po yung proyekto natin for 2025 na inaabangan din natin, na gustong-gusto rin natin makuha yung piyesang to o materyales na to, at gustong-gusto rin nating maparami ang piyesang to o yung project na to mga kaibon. Kasi gusto rin nating magkaroon ng magaganda at talagang quality na ibon sa ibonan natin mga kaibon. Kaya ito na po, ewan ko kung may nagpa-project na nito. Unang proyekto natin, homozygote pale faded bronze fallow, back to back na po yan. Aqua B1 pale faded na po na back to back yan. Tapos may kargang bronze na rin po yan mga kaibon. Possible split bronze na rin po yan mga kaibon. At ito, yung pangalawang project natin mga kaibon, yellow face opa ino, YF opa ino pallid mga kaibon. Grabe, ang haba na ng ID ng ibon na to. Pero ito po yung pang pinali natin for this year na breeding 2025 mga kaibon. Sana maparami natin to mga kaibon. Sana may pa-share din natin o may makakuha din sa atin gustong mag-project nito balang araw. At sana po mga kaibon nag-enjoy kayo sa munting topic nating ngayon mga kaibon. Comment down below po kung ano masasabi nyo sa munting project natin for this year mga kaibon. Sana po nag-enjoy kayo. God bless po sa lahat ng mag-iibon, sa pamilya nyo, sa mahal nyo sa buhay. See you next time po. Ibon at iba pa. Maraming salamat. Bye po mga kaibon.